Magandang umaga, oras na para sa pinakabagong balita sa lagay ng panahon at sa mundo ng science and technology. Ako po si Jel Miranda and we welcome you to DOSTv, the channel that delivers science for the people. Sa panahon ngayon na mabilis na ang lahat, lalo na ang pag-transfer and use of knowledge, products, services, and innovations, kaya pa bang protektahan at i-uphold ang intellectual property rights? May departamento ba o ahensya ng gobyerno that ensures that each and every innovation and knowledge na na-develop ng bawat Pinoy ay protektado? Hihimayin natin ang lahat ng yan maya-maya, kaya tutok lang. Pero bago yan, alamin muna natin ang lagay ng panahon mula sa DOST Pag-asa dito sa aming weather update. Magandang umaga rin, Jen, at magandang umaga sa ating mga taga-panood ng DOSTv. Para naman sa ating weather update ngayong umaga ng Lunes, patuloy pa rin ang epekto ng ating Intertropical Convergence Zone o ITCZ dito sa Mindanao. At para sa magiging lagay ng ating panahon sa araw na to, sa Mindanao, patuloy pa rin tayong makakaranas ng mga pag-ulan, mahina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan na may pulo-pulong pagkidlat, pagkulog. Dito nga sa rehiyon ng Caraga at Davao, samantalang sa nalalabing bahagi naman ng Mindanao, patuloy pa rin makakaranas ng mainit na panahon na may posibilidad ng pagkakaroon ng mga pulo-pulong pag-ulan o pagkidlat, pagkulog. Ang ating temperatura maglalaro naman simula 25 hanggang 33 degrees. Sa Kabisayaan, patuloy na makakaranas ng maaliwalas na panahon na may posibilidad ng mga isolated thunderstorms. Ang ating temperatura maglalaro naman simula 25 to 32 degrees. Sa Luzon, patuloy pa rin tayo makakaranas ng mainit at maaliwalas na panahon, subalit posible pa rin ang pagkakaroon ng mga pulo-pulong pag-ulan o pagkidlat, pagkulog, lalo na sa dakong hapon o gabi. Ang ating temperatura maliban sa Baguio, maglalaro naman simula 25 to 37 degrees Celsius at sa Baguio ang ating temperatura 17 to 26 degrees. Para naman sa magiging lagay nating panahon sa susunod na 3 araw, dito sa Metro Manila, asahan pa rin ang mainit at maaliwalas na panahon na may posibilidad ng mga isolated thunderstorms. Ang ating temperatura simula bukas 26 to 35 degrees at sa Wednesday 25 to 36 degrees. At gayon na rin sa Thursday, 25 to 36 degrees. Ang ating namang heat index, bukas 39 degrees at sa susunod na 2 araw, 38 degrees. Para naman sa Baguio, ganun pa rin ang ating magiging weather, isolated thunderstorms. Ang ating temperatura simula bukas, maglalaro sa 17 to 26 at sa susunod na 2 araw, 17 to 25. Dito naman sa Cebu, ganun pa rin ang ating weather, isolated thunderstorms pa rin ang ating aasahan. Ang ating temperatura simula bukas 26 to 32, sa Wednesday 26 to 33 at sa Thursday 26 to 32. Ang ating namang heat index ay sa sunod na 3 araw ay 36 degrees. At para sa Davao, magkakaroon tayo ng mga maulan dahil pa rin sa epekto ng ating Intertropical Convergence Zone. Kaya sa susunod na 2 araw, magkakaroon tayo ng mga mahina hanggang sa katamtamang mga pag-ulan. Sa 2nd araw, magkakaroon tayo ng maaliwalas muli na panahon. Ang ating temperatura simula bukas, 25 to 33. Sa susunod na araw, 26 to 32. At sa Thursday, 26 to 33. Ang ating namang heat index, sa susunod na 3 araw, 36 degrees. At sa ating mga mangingisda para sa araw na to, wala tayong nakatas na gill warning, kaya't ligtas pa rin sila makakapalaot sa anumang baybayang dagat ng ating bansa. Ang ating araw sumikat kanina sa ganap na alas 5:28 ng umaga, muli itong lulubog mamaya.
sa ganap na alas 6:17 ng gabi. At yan ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center. Para sa mga karagdagang impormasyon, mangyari lamang na mag-log on sa mga sumusunod. Sa ating Twitter account, DST_Pag-asa, sa ating Facebook account, DST_Pag-asa, at sa ating mga weather report sa DST Pag-asa Weather Report sa YouTube, at gayon na rin sa ating website sa www.pagasa.dost.gov.ph. At balik sa UJEL, at mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, inyong tagapag-ulat, Meno Mendoza. And for exclusive content na dito nyo lang sa DOSTv makikita, here's our flood and water level advisory. Maraming salamat, Miss Jan. Magandang umaga sa mga followers ng DOSTv. Dam update po tayo dito sa Luzon. Unahin po natin ang Angat Dam. Kanina pong alas 6 ng umaga, May 15, nasa 192.71 meters. Bumaba siya ng 0.17 meters. Kung ikukumpara natin yung elevation niya kahapon ng linggo. Ang San Roque, kaninang alas 6 ng umaga, nasa 241.51 meters. So medyo maganda at umangat siya ng 0.23 meters. Pantabangan Dam, kaninang alas 6 ng umaga, May 15, nasa 190.40 meters at umangat din siya ng 0.03 meters. Ang Magat Dam, kaninang alas 6 ng umaga, nasa 189.04 meters at umangat din ng 0.05 meters. At meron tayong mga general flood advisory kaninang alas 7 ng umaga. Ito po yung nasa Region 6. Western Visayas, ang inisyuhan natin ay ang Negros Occidental. Ang Region 7, Central Visayas, ang Cebu at Negros Oriental. Ang Region 9, yung Zamboanga Peninsula. Region 11, yung Davao Region. At ang Region 13, ang Caraga. Ang nakaka-apekto po dito yung ITZZ na nandito po sa may malapit sa Mindanao. At yan lang po ngayon dito sa Pag-asa. Ako po si Mr. Edgar de la Cruz ng Hydromet Division. Maraming salamat po. Technology is within reach, kaya't mabilis na ang transfer and knowledge and development of innovations and products. Pero dahil na rin sa bilis at dami ng nagsusulputang bagong innovations at technology, hindi maiwasan na magkaroon ng nakawan at hindi pagkakaintindihan when it comes to credit and proper representation and registration. And in this regard, the Intellectual Property Office of the Philippines, or IPO, is active in promoting, upholding, and protecting the Filipino ingenuity. At para i-introduce sa atin ang tungkol sa ahensya na ito ng gobyerno at ang mga kakabit na offices and responsibilities nito, makakausap po natin ngayon ang Director ng Documentation Information Technology Transfer Bureau, Intellectual Property Office, walang iba, Director Carmen G. Peralta. Good morning, Director. Good morning, Jel, at sa mga nanonood Yan. ng inyong palabas, ng DOSTv. Maraming salamat at kami inyong naimbitahan Of para course. paliwanag ang intellectual property. Oo nga, ma'am. Tuwing naririnig lang natin lagi IPO, intellectual property. First, para sa kaalaman nga ng lahat, ma'am, ano ba talaga ang Intellectual Property Office of the Philippines? Okay, ang Ayan. Intellectual Property Office of the Philippines ay ang ahensya ng gobyerno na may mandatong i-administer and manage ang intellectual property system in the Philippines. When we say intellectual property system, it's the system of protecting inventions, utility model, industrial designs, trademarks, at copyright sa Pilipinas. Okay. Okay?
So, ang intellectual property is anything that is created by the human mind na pwedeng protektahan. So, pwedeng ito ay trabaho ng isang inventor, ng isang scientist, ng isang researcher, o ng isang malikhaing tao, like music, visual arts, literature. So, yan yung intellectual property. At itong intellectual property na to, meron tong economic value. So, hindi lang naka-imbento ka o nakagawa ka ng isang musika o visual art, ay tama na yon para sa iyo. Because pwede kang kumita dito Talaga? by transferring the technology or licensing the technology. So, dyan napapasok ang technology. Let's say ako, meron ako na-create, tutulungan nyo kami para mapangalagaan itong ginawa kong to. Ganun ba yun, ma'am? Oo, kasi kailangan, pag meron kang nagawa na imbento, protektahan mo. Dapat. Oo, kasi nabanggit mo kanina yung nakawan. Yes, oo. It's happening actually. Kasi dito sa Pilipinas, minsan yung mga inventor natin, yung mga scientists, yung mga researchers, no, hindi sila conscious dun sa protection side. So, ang nangyayari, mag-research sila, tapos ipapublish. Ganun lang. Ganun lang, wala na. Hindi nila alam na pag pinablish siya, nagiging public knowledge at sila mismo nawawalan ng karapatan, protektahan. So halimbawa, ako'y isang researcher, naka-research ako ng isang technology na makakalipad ang kotse. Sana, no? Okay, sana. Para walang traffic. Correct. Gusto ko yan. So, kailangan i-apply ko ng patent yon. Presumably because it's an invention. Wala pa naman tayong nakikitang lumilipad na kotse, di ba? So it's an invention. Kailangan i-file ko yun sa IPO para bigyan ako ng proteksyon. Ang proteksyon na yan ay exclusive, parang monopoly over a certain period of time. Okay. So walang pwedeng gumaya, walang pwedeng mag-manufacture, walang pwedeng mag-import kung meron mang available outside the Philippines at ipapasok dito. Yun lang may patent dito. Sabi niyo with a certain period of time. So, ibig sabihin, kapag ka nakarehistro yun, meron din siyang duration. Oo. Sa patents, sa invention, 20 years from date of filing. Okay, matagal din pala. 20 Oo. years. Kasi syempre, bibigyan ka ng panahon ng gobyerno para ma-commercialize mo yon, ma-transfer mo yung technology sa iba para makinabang ang society. Okay? So, 20 years yon, iba-iba ang level. Sa utility model, 7 years. Ang utility model, normally ito yung mga innovations. May existing technology, pero mas creative ka eh. May nakikita kang, pag idinagdag ko ito, mas gaganda ang performance ng technology. So, most probably, kung hindi yan inventive, utility model yan, pwede yung protektahan. So, yung mga industrial design, like halimbawa, furniture, handicrafts, pwede ding protektahan yan. Yung design lang, ha? Okay. Oo. Yung aesthetic look, Fashion design. fashion design, fabric, Yes. textile, oo, pwede yung protektahan. Oo, kasi meron iba na nakita ko yung sabi ni isang fashion designer, ginamit sa isang wedding yung design niya, eventually, bakit kopyang-kopya? Pwede palang ano yun? Pwedeng protektahan yun. Basta well, you have to apply for Correct. protection. Oo. It's not automatic. Oo. Okay. So, yan yung aming binabantayan. Kasi there are a lot of cases whereby nag-research tayo, ipinablish, we did not protect, iba ang nakinabang. Oo, sayang naman. Sayang, hindi nakinabang yung inventor, hindi nakinabang yung scientist. Nag-isip. O kinommercialize ng isang company. Wala siyang kinita. Wala kang laban. Oh, wala diba? kang laban. Oo. Okay. Pag-usapan naman natin, ma'am, ano yung DITTB? Haba, Okay. diba? Oo, napakahaba. Documentation, Information, and Technology Transfer Bureau. Okay. Okay. Yung bureau ko kasi, maraming functions. Okay po. Okay, hindi katulad halimbawa ng ibang bureaus sa IPO field, Bureau of Trademarks, malinaw, trademarks. Yes. Bureau of Patents, malinaw, patents. Bureau of Copyrights, malinaw, copyright yan, di ba? Pero yung DITTB, we handle a lot of the projects, yung developmental projects ng
Intellectual Property Office of the Philippines. Kasi noon, yung traditional IP office, no? Traditional IPO, nakaupo dyan, may darating na inventor, magfa-file, sige, i-examinin namin. Pero ngayon, in this kind of society, hindi na pwede yun eh. We have to be proactive. So we have to adopt development agenda. A development agenda whereby we go out of our comfort zone, Yes, dapat. of our desk, Okay. and tell people how to protect their Property. IPs. Oo, kasi alam mo, malungkot minsan sa trademarks na lang, may pupunta sa akin, yun yung trademarks ko na ginagamit, meron akong nakaregister. Ay, anong gagawin natin? Mayroon kang recourse, pero it will be a legal battle. Yes. Oo. Paano yun, ma'am? Magdidimandahan sila. It's either magfa-file siya ng cancellation Or, pupunta siya sa korte, sabihin niya, di ba, na unfair competition. But nevertheless, it will entail a legal proceeding. So mabuti pa, pag halimbawa may naisip na kayo o may naimbento na kayo, pumunta na kayo agad at i-register nyo. Mahirap yung sa huli kayo umiiyak, pupunta doon. So kami, ang function ng DITTB precisely is to disseminate information about IP. Okay? Not only to the relevant sectors, but to society at large. okay. Okay. Kasi minsan yun ring hindi kaalaman, nakaka-violate tayo na intellectual property rights, di Yes, ba? totoo, ma'am. Halimbawa, nagsusupport tayo ng mga illegal or fake items. Kasi hindi naman natin alam na pinaghirapan niya nung inventor, pinaghirapan niya nung nag-create o nung gumawa, nag-manufacture. So sa atin, okay lang. Basta meron akong ganito. Oo, mura yun eh. Mura yun. Oo, di ba? Pero hindi Oo, natin mali alam, pala. meron niyang effect. Oo. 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 So kayo, ma'am, sabi niyo, for dissemination kayo. Siyempre, ma'am, Information. ngayon, alam mo naman ang social media, ang dali-dali ma-access. Yung ibang works ninyo through online na lang ba? Or kayo, sabi niyo, labas tayo sa comfort zone, labas kayo talaga. Oo. Buong Pilipinas, ginagawa Oo. ninyong We do pag- seminars all over the Philippines Okay. on basic orientation on IP or advanced courses. We also make use of the social media. We have a pwede. Twitter and Facebook account. And but mas maganda yung face-to-face eh. Oo. Kasi pag nando na, nakakapag-advise ka talaga Yes. specifically on the needs of that person, di ba? One reminder also, in the Philippines, it's a first-to-file system. Okay. Kung sino yung may nag-lodge ng application sa office namin, Yun ang yun priority. ang presumed na owner Oh, yes, ng IP. yes. Okay? So, halimbawa, kakakwento-kwento mo kung ano yung ginagawa mo, may nagkaroon ng idea, nag-file ng application sa amin, that will be presumed as the Kanya na original yun. owner. Presumption. Kasi siya yung may first na filing Application. date. Filing Yes. date, first to file. Okay. So that's true with invention, UM, and industrial design, as well as trademarks. Kung sino yung unang nag-file. Talaga, ibig sabihin sa experiences ninyo, dumarating sa point na may nagkakaparis-paris talaga? Alam mo kasi, yun yung sinasabi, yung contention is, hindi lang naman ako yung matalino. There is an equally genius person, either in the Philippines or outside the Philippines, who might have thought about the same thing. Okay. Di ba? So, ano yun? It's a presumption, kaya lang sa sa IP, territorial yan. So, yung protektado dito, pag hindi ka nag-request ng protection in other countries, you are not protected there. Like for example, a famous brand here, when they went to a country to register their trademarks, hindi na nila ma-register kasi somebody has already registered the mark there because it's first to file. So sabi ko nga minsan, halimbawa kung galing sa ibang bansa, pero ang negosyo niya itatayo niya dito sa Pilipinas, kahit yung may-ari nasa ibang bansa, pwede siya mag-file. Pwede ho, pwede. O kailangan niya ng other party to represent him. Okay. In filing, kailangan meron siyang local representative kasi hindi siya domiciled here, Yes. di ba? So, kailangan mag-appoint siya ng local agent. Okay. Okay, to file the
application in behalf of his company or his person. And with this, pwede niyang dalhin sa ibang bansa ang kanyang produkto or something, maibenta sa ibang bansa? Actually, kung meron kang magandang produkto, pwede mong dalhin kahit saang Okay. bansa, na may merkado, na may bibili. But make sure that when you do that, you're protected in that country. Your protection here in the Philippines does not extend to other countries. Yes. Territorial Oo. kasi, di ba? So, limbawa, meron akong produkto na bebenta sa Amerika, I have to secure protection from the US Patent and Trademark Office. Oo. Okay. Halimbawa, mag-iisip ako ma'am ng produkto or brand name, kailangan ba, magsa-search pa rin ako na baka, ay, may existing na to sa ibang bansa, something like that. Oo, yan yung isa sa aming function as DITTB. Meron kaming sinasabing prior art search services. Okay. So kahit yung sa aming advocacy, kahit ang mga researchers, inventors, and scientists, sinasabi namin, mag-prior art search po kayo. Kasi halimbawa, mag-iimbento ako, di gumasta ako, nag-spend ako ng time ng aking intellectual inputs. Pagdating na ipaparehistro ko na hindi na ho pwede, nakaregister na ho sa US, Oo, halimbawa. may May ganun ho. Hindi na ho namin yan mariregister. So, nasa na ang aking investment? So, dapat, bago pa lang ho mag-embark on something like that, tinignan nyo na yung patent database. Okay. Meron po tayo sa ating website, may mga link tayo sa various IP offices na makikita po natin yung mga patents na registered na. Yung meron ding trademarks. Okay. So, madali na ma-access yan. Explain nyo sa amin, ma'am, ano naman yung difference ng office ninyo sa Technology Application and Promotion Institute ng DOST? Okay. Pwede ba Para medyo magpatawa? din eh. Oo. Hindi. Kami kasi is focused on the IP protection. Okay. Helping our talented and gifted citizens Okay. to protect their intellectual property. Ang TAPI kasi, the assistance is up to the point of funding. Wala kaming ganon. So kami advisory and handholding on how to go about things. Okay. But wala kaming binibigay na financial assistance. TAPI does. Meron. Like for example, I'm a researcher and I want to register this with IPO, my research, yung technology ko. TAPI can assist you by Financially. oo. But of course, I have to clarify Yes, that ma'am. merong screening po yun, syempre. So TAPI does also a prior art search. Ibig sabihin, tinitignan din nila yung database. Baka magfa-fund siya sa iyo pagkatapos yung pala, hindi naman na bago yung iyong research area, no? So, meron din hong mga procedures ang TAPI. It's not dahil pupunta ako, bibigyan agad ako ng pera, hindi ko ganun. Oo, kasi alam ko meron din silang services na tumutulong nga, halimbawa sa mga innovations to assist them financially, and then miski sa patenting, nag-a-assist sila. Sa patenting, yun nga, sila nagbabayad ng Nagbabayad mga lang filing sila. fees. Tapos nag-prior art search sila. Ibig sabihin, tinitignan nila kung bago yung technology. Kasi, well, actually, tinrain namin sila to do the prior art search. Para hindi rin masayang yung pera. Alam mo kasi sa mga developing countries like the Philippines, napakakunti ng research funds. So kung sasayang, oo, less than 1% of GDP, gross domestic product, Baba. di ba? Mababa. If we really want to push science, technology, and innovation in the forefront of our economic development, we should be spending between 2 to 3% of GDP on science and technology. Sa atin, less than 1%. So we have to value that small money. Oo. Di ba? Hindi mo lang umabot ng 2%? Wala talaga. Hindi man lang umabot ng 1%, 1%. yes. Oo. So, but it's understandable kasi ang dami rin naman nating priorities as a developing country. We have social issues, we have security issues, yung mga ganyan. So, hinahati-hati din ng
gobyerno yung pera kung saan pupunta. At syempre, para sa inyo, sa office ninyo, paano nyo ni-encourage din, syempre, bawat Pilipino, na itong mga innovations na dumudulog sa inyo, tinutulungan natin, na ma-utilize naman talaga din ng bawat isa? Okay. Or Pilipino Meron mismo. kami mga programa na ini-implement ngayon, no? Yung isa ay yung sinasabi naming IPDPO. So once your technology is already protected by the IP system, meron kaming portal, no, na it's an online marketplace for technology. So pupunta kayo, mag-a-apply kayo para include yung yung patent nyo doon. At naka-link sa ibang patent marketplace. Para makita ng mga taga-ibang bansa din kung meron silang kung pwede nilang gamitin yung technology. So, yun. Tapos yung isa is we conduct yung sinasabi naming industry and academe collaboration. So, meron kasi kaming network ng universities, 71 universities from north to south. So, itong mga universities na to, inaalagaan namin yan on IP. Okay. And then, pag meron silang commerciable technology, pinag-meet namin sila, parang encounter with industry sector. So, nagpi-pitching sila doon kung ano yung technology, ano yung advantage noon, ano yung, of course, business ROI, di ba? So, yun. So, minsan, two of the notable technologies that our universities were able to come up with, isa yung sa University of San Carlos, making use of yung mango waste, to develop it into various products. Halimbawa, di ba sa Cebu, yung processed mango, ang dami ng balat at buto na itinatapon, dinadump, no? So, nakadevelop ng technology yung isang yung researcher nila, napuproduce yun into a tea, flour, at most importantly, there are two components na pag na-develop yun, will really matters, yung pectin at saka yung polyphenol. Ingredients ito sa, yung pampaganda, makeup, pharmaceutical, and it's a very expensive component. So pag na-develop yun dito, maganda dun sa university. They've they've established a plant in Cebu, with the help of a private investor. Yung isa naman is, i-inaugurate lang nung plant in Tanawan, Batangas. Ano naman to? Water deodorizer. Water deodorizer? Okay, so yung mga sewage water nyo, pwede nyo lagyan nun at mabango, wala nang amoy. Okay. Oo. So, nagtayo na din ng planta ito. And the last I heard, there were already inquiries from other countries. Specifically, nung in-exhibit nila to sa Singapore, meron kagad nag-inquire. So yun, no? Yung encounter. And then we also invite them to exhibit, for them to showcase their products. And then we collaborated with the Philippine Chamber of Commerce and Industry to come up with an IP award sponsored by Ambassador Alfredo Yao. So again, it's an industry collaboration. We conduct an innovation and technology forum every year in conjunction with the USAID STRIDE project. So, ito yung mga, ganun yung ginagawa namin para ma-expose yung technology natin. Kasi noon, yung mga patents, yung unang panahon, hindi ko na inabot yun. Hindi ko na inabot yun. Pag nakuha yung patent certificate, papalaminate, parang diploma. Okay? So, hindi ginagamit yung technology. Parang proud na ako, inventor ako. Oo, ganun lang. Ngayon, sabi namin, hindi pwede yan. Kasi sayang yung ginastos nyo dan. So, kino-commercialize. So, we help them do that. Okay. So, hanggang sa parang pagmamarket, nakaalalay kayo. Ito yung bagong dinidevelop namin na initiative. It's mind to market. Ayun. So, from creation, protection through the IP system,
enforcement, Okay. alam mo, maraming manggagaya, and then commercialization and enforcement. Okay. Huli ang enforcement. Oo, napakaganda ng mga produkto, ng mga serbisyo. And syempre, meron tayong mga taga-subaybay, ma'am. Paano sila mag-a-avail ng service at sino-sino ang pwede? And then, the fee, magkano ba ang dapat bayaran? Yung mga serbisyo ho namin ngayon, generally yung counseling, libre po yan. Okay. Pero yung halimbawa, yung prior art search, meron pong bayad. Okay? Kasi you will have to contend with millions of patent documents to do the patent search. And very technical. So yun ho, may gumagawa hong grupo, one of my divisions, may bayad ho yun. Plus yung patent mapping, hindi ko pala na yun. Yung patent mapping, this is very well used by developed countries. Titignan nila halimbawa, in the area of cell phone, ano na yung mga technology na na-develop. Okay. Okay? Yung very competitive companies, imamap nila yon, titignan nila. May I mention a brand? Yes, ma'am. Okay. Halimbawa, Apple is doing this. Okay. Tinitignan niya ng Samsung. Okay? Anong ginagawa ng Apple? And then I can think of a step ahead technology. And otherwise, Apple is also monitoring what Samsung is doing. Yes, Diba? So, parang competitive yun sa competitiveness. Sa competition yan. Yung patent mapping, iminamap namin lahat ng patents. Tapos makikita mo doon, saan masyado ng crowded, marami ng patents. Magdadalawang isip ka na, gusto ko pa ba dito? O meron ka mga white spaces, pwede ako dito, kaya kong gawin. Yung more advanced sa mga big players yun. So, kung magre-research ka, makikita mo anong area ang pwede mo pang pasukan. Yes. Oo. Hindi yung dito, wag ka nang pupunta dito sa crowded. Dahil most often than not, marami ka nang makakapareho. Ayun. So may advice, nagbibigay talaga kayo ng advice. Hindi yung basta So, yan. papatent mo or pa-trademark ko, whatever. Okay. So lahat talaga binubusising, mabuti, no? Tsaka sa commercialization, nagbibigay din kami ng advice on technology transfer. Halimbawa, minsan, yung mga may technology gusto nilang i-license or ibenta, nagtatanong sa amin, ito yung kontrata na binigay sa amin, maganda ba yung provisions ito? Kasi sometimes, some people would take advantage, di ba? So we look at it based on the provisions of the law and advise them. Oo, yung parang ganon. Okay. At syempre, ma'am, eto, final words na lang po dun sa ating mga taga-subaybay. And once again, saan po sila pwede makipag-ugnayan sa mga gustong mag-avail ng inyong mga serbisyo? Okay. Ang masasabi ko lang po, kailangan po nating protektahan ang produkto ng ating pag-iisip. Huwag ho nating hayaang nakawin ito from us. Kung kailangan nyo po ng tulong, pwede po kayong magpunta sa Documentation, Information and Technology Transfer of Bureau of the Intellectual Property Office of the Philippines. It's located at the second floor of the IP Center in Taguig, number 28, McKinley Road, McKinley Hills. Okay, or visit our website. It's www.ipofil.gov.ph. So we are ready to help you. And please do not lose your most important asset, which is intellectual property. Thank you so much. Very well said. Talagang dapat pag-ingatan natin. Ito, talagang nagmula sa atin, di ba, pinaghirapan natin. Mas mabuti na mismo tayo ng mga ngalaga ng bagay na ito. Oo, kasi walang mangangalaga dyan. Tama. Thank you, ma'am, for your Thank time. you also for Thank your... you. Oo, napakaikli lang, pero Yes, ma'am. sana we'll have more time to Opo, discuss. opo. IP. Sa mga susunod na pagkakataon po, talaga, magkakasama tayo, ma'am. Baka babalik kayo dito or pupunta kami sa inyong opisina. Di ba, para mas maipaliwanag at mas maipakilala pa natin sa publiko yung mga gaganda
magandang serbisyo na to. Okay po. Thank Maraming you. salamat. Thank you, ma'am. At syempre mga kaibigan, ayan, isang informative at enlightening interview ang nasaksihan natin ngayon. Salamat po kay Director Carmen G. Peralta for showing us another side of technology and innovation. At syempre, salamat po sa Intellectual Property Office of the Philippines dahil patuloy na nangangalaga sa kahalagahan ng protection and respect sa karapatan ng bawat creator ng innovation and technology. The Intellectual Property Office of the Philippines efforts in protecting the rights of Filipino ingenuity goes to show that there is a vast richness of knowledge and intelligence that is waiting to be recognized. Kaya good job sa Intellectual Property Office of the Philippines dahil protektado ang science and technology ng bansa. And that's it for today. Abangan din ang update sa lagay ng panahon mula sa DOST Pag-asa tuwing alas 5 ng umaga at alas 5 ng hapon. Always remember, in progress, science is the key. Kaya sabay-sabay tayo makiisa at gamitin ang siyensya. Kami ang DOSTv, the channel that delivers science for the people.